Umaasa ang Malacañang na magiging malaking tulong ang nilagdaang oil exploration deal kasama ang Israel upang hindi na masyadong umasa ang Pilipinas sa pag-aangkat ng langis. Narito ang ulat ni Asher Cadapan Jr. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang pumirma sa unang oil at petroleum exploration deal sa ilalim ng kanyang administrasyon sa pagitan ng Philippine Department of Energy at Israeli firm Ratio Petroleum Limited Company sa Malacañang kagabi. Layo ng Petroleum Service Contract o PSC na paigtingin ang energy security at sustainability ng bansa. Kasunod ito ng sinabi ng Pangulo na isa sa mga dahilan kung bakit hirap sa tuloy-tuloy na pag-angat ng ekonomiya ang bansa ay dahil lubhang nakaasa lamang ang Pilipinas sa oil importation. If you remember, the President made statements that our country needs to attain energy security and sustainability at the soonest possible time. Ang nagiging problema natin kasi wala naman tayong oil, kaya hirap na hirap tayo. We are compared to other countries na meron. Sakop ng naturang kasunduan ang oil exploration sa Area 4 ng East Palawan Basin na bahagi ng 5th Philippine Energy Contracting Round o PECR-5. Ang PECR-5 ay binuo noong May 2014 para sa transparent at competitive system ng paggagawad ng service o operating contracts sa mga inaasahang petroleum at coal areas sa bansa. Sa pamamagitan ng Petroleum Service Contract, mapag-aaralan ng Israeli Ratio Petroleum ang 416,000 hectares na Area 4 ng East Palawan Basin para sa potensyal na oil at gas resources. Tinataya namang aabot sa $34.35 million ang magagastos sa data gathering at drilling activities na isasagawa nito sa loob ng 7 taon. Pagtitiyak naman ng Malacañang na ayon sa batas ang kasunduang ito na pinirmahan ng Pilipinas sa isang Israeli firm. We feel that the Constitution does not prohibit this particular kind of agreements. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Inamin ni Pangulong Rodrigo Duterte na ang anak na si Davao City Mayor Sara Duterte ang nagmamaniobrang mapatalsik sa House Speakership si Pantaleon Bebot Alvarez. Samantala, sinabi rin ng punong ehekutibo na hindi siya pabor sa political dynasty, subalit hindi niya ito maalis sa Davao City. Narito ang ulat ni Rosalie Coz. Diretsahang sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte ang dahilan kung bakit bigla ang napatalsik sa House Speakership si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez at pinalitan ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Arroyo. Inamin ng punong ehekutibo na ang kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara na bukod sa panununtok ng isang sheriff, kaya rin anya nitong magpatalsik ng House Speaker. Ginawa ng Pangulo ang pahayag nang dumalo ito sa 44th Philippine Business Conference and Expo sa Maynila kahapon. Aniya, ginawa ni Inday Sara yon dahil sa galit kay Alvarez matapos sabihin nitong bahagi ito ng oposisyon laban sa ama at kaya anyang patalsikin si Pangulong Duterte sa pwesto. Matatanda ang biglaan ng pagkakaalis ni Alvarez sa pagiging House Speaker ilang oras bago ang ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Duterte noong Hulyo. Be careful with that woman. She can oust even a speaker. She operated in Davao. Babae ito ha. She operated in Davao as mayor. Tira mo nangyari sa Congress. O natanggal si, for one simple, maybe, si Bebot naman, he's a close friend of mine. I will support him. Oh, I can also impeach him, referring to me. Para sa atin, wala yan. Wala yung politiko. No, bakit mo ako impeach, gago, kung kaibigan tayo? That's the usual answer. Muli namang iginiit ni Pangulong Duterte na wala siyang kinalaman sa House leadership at sinabing humingi rin sa kanya ng paumanhin si Inday Sara matapos ang insidente. Samantala, sinabi ni Pangulong Duterte na ayaw niya sa political dynasty, subalit hindi ito maiaalis sa Davao City. Sa 2019 midterm elections, muling nagsumite ng kanyang kandidatura bilang alkalde ng Davao City si Inday Sara, samantalang ang bunsong kapatid na si Sebastian Baste ay tatakbo naman bilang vice mayor ng lungsod. Ang panganay na anak naman ni Pangulong Duterte na si Paulo Pulong ay tatakbo bilang kinatawan ng Davao City 1st District. So ayaw ko ng dynasty, but we are forced. At saka magtanong ka, punta kayo ng Davao.
you conduct a survey. Itong mga interesado na dynasty, di pumunta kayo na sa tao. Tanungin mo ang tao dito, tanungin mo. Still the political families. Because sabihin ng mga barangay captain, ayaw namin yan. Na hindi na magkakampanya yan kung ayaw nila. At saka usually, pag naumpisahan ng isa, tuloy-tuloy na yan. Kasi hingiin ng mga tao na yan. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Manila. Hindi pa napagpapasyahan ni Pangulong Rodrigo Duterte kung isa sa publiko nito ang listahan ng mga narco-politician na tatakbo ngayong midterm elections. Narito ang report ni Leia Ilagan. Iginiit ni PNP Chief Police Director General Oscar Albayalde na wala silang otoridad na isapubliko ang narco-list malibang ipag-utos ito ng Pangulo. Kaya ayon kay Albayalde, ipinauubayan na nila kay Pangulong Duterte kung ilalabas ang listahan ng mga politikong kabilang sa narco-list na kakandidato rin sa darating na 2019 midterm elections. Well, that will depend on the President himself kung talaga ilalabas niya. No? Wala tayong magawa dyan. And probably kung mautusan yung PIDEA. But on the part of the Philippine National Police, wala naman kami kasing authority to divulge those names also. Una nang sinabi ni PIDEA Director General Aaron Aquino na naghihintay pa sila ng direktiba mula sa Pangulo bago ilahad sa publiko ang mga nasabing listahan. Ayon kay Aquino, dumaan sa adjudication at validation process ang mga local government officials na napabilang sa naturang listahan. Kabilang sa listahan ay mga vice mayor, mayor, governors, vice governors at congressman, ngunit wala namang senador. Mula sa dating 93, bumaba na ito sa 85 matapos na mapatay ang 4 at maaresto ang 4 pang opisyal. Ayon naman sa Malacañang, wala pang desisyon ang Pangulo kung ilalabas ang listahan. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, isinasaalang-alang ng Pangulo ang karapatan at interes ng lahat kung paano magiging mapayapa at katiwa-tiwala ang darating na halalan. Noong 2016 ay naglabas na ng listahan si Pangulong Rodrigo Duterte ng mga narco-politicians kasama ang ilang miyembro ng Law Enforcement Unit at Hudikatura. Pabor naman ng PNP na isailalim sa drug test ang mga politiko na tatakbo sa darating na halalan. There will come a time probably kung darating man ang panahon na mandatory drug test ng lahat ng mga tumatakbo, then probably that's a good idea. Pero as of this time, kung ikaw naman ay kumakandidato at talagang gusto mo ipakita na hindi ka gumagamit ng illegal na droga, wala naman sigurong masama na ikaw ay magpa-drug test. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue, Campo Crame. Hihintayin ng Malacañang ang rekomendasyon ng militar at pulisya kung palalawigin pa ang batas militar sa Mindanao o hindi na. Mula sa Quezon City, nasa linya ng telepono si Rosalie Coz para sa detalye ng balita. Yes, Rosalie. Magandang tanghali, Ella. Nilinaw ni Presidential Spokesperson at Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na iniintay ni Pangulong Rodrigo Duterte kung ano ang magiging rekomendasyon ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police na nakatalaga sa Mindanao kung palalawigin pa ba o hindi na ang pagpapatupad ng martial law sa rehiyon. Pinahintulutan ng Kongreso na mai-extend hanggang December 31, 2018 ang request ng Duterte administration na maipatupad ang martial law sa Mindanao upang tuluyang magapi ang Islamic State-inspired terror groups. Ayon kay Panelo, ikukonsidera ni Pangulong Duterte kung anong sasabihin ng mga tauhan ng militar na nagbabantay ng seguridad sa grounds. Kung siya naman ang tatanungin kung makakatulong ang extension ng martial law para tiyakin ang seguridad ng mga mamamayan at suportado naman ito ng nakararami, ay mayroon ngang pangangailangang mapalawig ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Panelo. As I said, if it is helping the population is not even opposing it. So, to my mind, there is a need to extend it. But according to the President, that will depend on the advice, the recommendation of the military, because they are the ones on the ground.
Ayon naman kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, sa kasalukuyan ina-assess na nila ang sitwasyon sa Mindanao sa pamamagitan nito ng pagsasagawa ng mga konsultasyon sa mga mamamayan, local government units, mga tauhan ng militar at pulisya, maging sa mga negosyante at civil society groups. Inaasahan namang ilalabas nito ang rekomendasyon 2 buwan bago matapos ang 2018. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Cos, live na nag-uulat mula sa Quezon City. Patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang mga suspect sa pananambang sa convoy ni Food and Drug Administration Director General NLEX Harbor sa Camarines Sur kahapon. Gagamit na rin ng drone ang PNP sa mga operasyon at upang makaiwas na sa mga ambush. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Naglagay na ng ilang checkpoint sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur ang Philippine National Police. Kaugnay ito ng pagtugis sa nasa 20 suspect sa pananambang sa convoy ni Food and Drug Administration Director General NLEX Harbor sa barangay Napolitan, Lupi, Camarines Sur kahapon ng umaga. Hinihinalang miyembro ang mga ito ng rebelding New People's Army. Ayon kay PNP Chief Police Director General Oscar Albayalde, patungo sana sa Daes Camarines Norte ang convoy ng tambangan ng mga rebeldeng komunista. Nasawi sa ambush ang 3 police escort ni Puno na nakilalang sina SPO1 Percival Rafael, PO3 Carlito Navarroza at PO1 Ralph Jason Vida. Sugatan naman ang 3 iba pang mga kasama sa convoy na pawang nakatalaga sa Camarines Sur Police Provincial Office at pansamantalang itinalaga kay Puno sa lugar. Agad isinugod ang mga sugatan sa Bicol Medical Center sa Naga City. Nakikita natin na talagang intentional yan dahil may pumutok na IED along the road, kaya nabigla yung pa-deploy pa lang sila ng route security at nasa likod pa lang si Director General Puno. Sinabi pa ni Albayalde, nagagamit na ang PNP ng drone sa mga operasyon at upang makaiwas na rin sa mga ambush. That's part of surveillance dapat, no? Kasi pag lalong-lalo ng mga ambush sites na ganyan, remember yung mga ambush sites dapat high ground High ground ang ino-occupy ng mga kalaban. So hindi mo naman kayang akyatin yan before ka dadaan doon. Not unless na talagang meron kang pauunahin na mga tropa. So you can use the drone actually. You can deploy the drone at least mga ilang meters away bago mo dadaanan yung critical area na yon. 700 unit ng drone anya ang ipamamahagi ng PNP sa mga regional mobile group sa iba't ibang lalawigan sa bansa sa lalong madaling panahon. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Arestado ang 7 drug suspect sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Quezon City kagabi. Narito ang ulat ni Reynante Ponte. Sa kuha ng asset ng pulis na aktuhang gumagamit ng illegal na droga, si Ramram abordo sa isang kwarto sa bahay nito sa San Martin de Porres sa Quezon City. Matapos nito, kaagad nagsagawa ng bypass operation pasado alas 8 kagabi ang Cubao Police para mahuli ang sospek. Arestado ang target ng operasyon na si Abordo kasama ang asawa nito na si Joanna, biyenan nito na si Renato Corpin at isang parokyano ng mga ito. Nakumpiska sa 4 ang 11 sachet ng hinihinalang shabu at 500 pesos bypass money. Ayon kay Chief Inspector Ramon Akyatan, hepe ng SDEU ng QCPD Station 7, nakatanggap sila ng impormasyon na sangkot ang pamilya sa pagtutulak ng illegal na droga. Ito namang mag-asawa, ito yung laging itinatawag po sa atin dito sa Barangay San Martin na pistuhan. Doon na rin parang one-stop shop ang ginagawa niya sa bahay niya eh. Doon na siya magbibinta at doon na rin magpapagamit. Todo tanggi naman ng mga sospek na nagbibenta sila ng droga, ngunit aminadong gumagamit ang mga ito. Bira lang po pag po kada Sabado po, pag may pera kasi ngayon po wala na po. Wala akong pasok ngayon kasi sir. Alam ko pong gumagamit pero ngayon hindi ko po alam nagagamit sila dun sa taas. Samantala, arestado naman ang 3 lalaki sa anti-illegal drug operation ng mga tauhan ng PCP3 Drug Enforcement Unit sa isang bahay sa Purok 1 sa Barangay Culyat kagabi. Naabutan pa ng mga pulis na bumabatak ng shabu ang mga sospek na sina J.R. Luciliado, Russell de los Santos at Aaron Coria, 18 anyos.
Meron pong concerned citizen na nag-voluntary sa kanila na lumapit at nag-inform na merong kasalukuyang nagpa-pat session sa isang bahay. So agad naman na pinuntahan ng ating kapulisan at yun po ay actual nilang nakita na nagpa-pat session nga itong mga ito. Napag-alaman ng PNP na dati nang sumuko sa Oplan Tukhang si JR, ngunit hindi pa rin tumitigil sa paggamit ng droga. Nakuha sa kanilang posisyon ang 3 sachet ng suspected shabu at drug paraphernalia. Naharap ang mga suspect sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Reynante Ponte, UNTV News and Rescue, Quezon City. Samantala, itinanghal ang PNP Caraga bilang pangalawa sa NCRPO sa dami ng mga naresolbang kaso nitong nakaraang buwan matapos ang isinagawang National Ranking on Crime Solution Efficiency sa Kamkrame. Mula sa Butuan City, nasa linya ng ating komunikasyon si Raymond Octobre para sa detalye ng kita. Maayong ito, Raymond. Yes, Prima, maayong to. Prima, may kabat na sa kapin 500 na individual ang nadakpan sa Police Regional Office 13, Command and Chains of Command Dini niadtong September 11. Prima, gilambigitan kini sa kapin usa ka gatos ka drug personalities, kapin 200 ka wanted persons, 78 ka illegal gamblers, 20 ka illegal loggers, 62 ka illegal nga mga isdaay, o 29 ka suspensado sa possession of lost firearms. Kini ang nahimong basihan kung anong ikaduha karon ang Pro 13 nga adunay pinakadaghang nasulbad nga kaso sulod sa niaging bulan sa gitahigayong National Ranking on Crime Solution Efficiency sa Kamkrame. Isundan niini ang National Capital Region Police Office nga adunay rating nga 83.89% samtang 83.67% usab ang nakuha sa Pro 13. 698 na crime solved out of 833 na crime volume natin sa buwan ng September 2018. Malaki na po ito, pero hindi po dito nagtatapos ang pagsisikap ng Police Regional Office 13. Patuloy po nating nire-resolve yung mga remaining crimes pa na hindi pa natin nasusolve. Prima, sulod sa niaging bulan, kapin usa ka gatos nga gramo sa shabu o kapin usa ka libo nga gramo sa marijuana ang nasabat sa PNP Caraga nga nagkantidad og kapin 1 million pesos. 5 suspect usab ang napatay human ning sukol sa mga gitahigayong operasyon. Sumala sa PNP ang kooperasyon sa komunidad ang usa sa nahimong yadi aron madakpan ang mga adunay tulubagon sa Malaod. Malaki ang tulong ng komunidad natin sa pagresolba ng krimen. Kasi kung wala mag-stand na witnesses doon sa krimen o wala magre-report sa ating police unit, so magiging mas mahirap para sa atin na maresolba ang ating kaso o mga insidente. Gawa sa anti-criminality campaign sa crime-solving efforts, ginaandam na karon sa PNP Caraga ang security plan niini para sa hapsay o malinawong 2019 midterm election. Ug mo kanang latest, ikan dito sa Butuan City, Balisemo, Prima. Daghang salamat, Raymond Octobre, nagulat mula sa Butuan City. PNP responders babanggain ang undefeated defending champion Senate Defenders sa eliminations ng UNTV Cup Season 7 sa linggo. Narito ang ulat ni Bernard Dadis. Desidido ang rookie team PITC Global Traders na tapusin na ang kanilang 3 losing streak at makapasok na sa wins column sa kanilang sagupaan ng GSIS Furies sa first game ng triple header ng UNTV Cup Season 7. First round elimination sa linggo, alas 2 ng hapon sa Pasig City Sports Center. Ngunit hindi naman magpapahuli ang GSIS na nais na makabangon at makaangat sa 2 panalo matapos makalasap ng 2 sunod na pagkatalo mula sa PNP at Senate. Sayang yung opportunity makuha yung kalabangan. Sa second game, sa bikrin na makatikim ng panalo ang two-time champion Judiciary Magis na nakabaon sa ilalim ng standings na wala pang panalo sa nakaraang 2 laban. Mas mahigpit na depensa naman ang inihanda ng Department of Agriculture Food Masters laban sa Magis sa kanilang bakbakan sa linggo, alas 3 ng hapon.
Gagagaling lamang ng Food Masters sa nakapanghihinayang natalo sa NHA Builders sa score na 75-73. Pag di kami nakakadepensa, di kami nakakashoot. So, kailangan namin magtrabaho. Alam ko sa mga players namin na babawi kami. So, balik kami sa practice, pag-usapan namin yung mga mali namin at ano pang dapat pa namin i-improve. At sa third game, babanggain ng PNP responders ang undefeated defending champion Senate Defenders sa main game alas 5 ng hapon. Ang PNP na may isa pa lamang panalo at 2 talo ay nangakong ibubuhos ang buong pwersa laban sa Defenders. Laging todo laro ng PNP. Patalo manalo, laging talagang kailangan maglaro na maayos. Yung team na yun, fighter rin. So kailangan magawa namin ng solusyon yung game na yan. And then we need to review their game. And then tingnan namin kung sino yung mga key players na kailangan namin, especially umiping. Pero other than umiping, may mga players naman yan na capable din makascore. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang public services hatid ng UNTV Action Center kasabay ng game sa linggo sa Pasig City Sports Center. Nakahandang magbigay ng assistance ang help desk ng PNP, Pag-ibig at PhilHealth. Maaari ding makakuha ng PhilHealth ID sa mga magpupunta sa venue. Bernard Datis, UNTV News and Rescue, Philippines. U.S. President Donald Trump has said he has reasons to believe that journalist Jamal Khashoggi is already dead. MJ Pineda has this story. U.S. President Donald Trump said on Thursday it certainly looks like U.S.-based Saudi journalist Jamal Khashoggi is dead. Khashoggi did not reappear from the Saudi consulate in Istanbul on October 2, where he went to collect documents for his planned marriage. Turkish officials have said they believe the journalist, a critic of Saudi rulers, was murdered inside the building and his body chopped up and removed. It certainly looks that way to me. It's very sad. It certainly looks that way. Trump said he was waiting for details from about 3 different investigations to get to the bottom of Khashoggi's disappearance. Turkish sources have told Reuters the authorities have an audio recording indicating Khashoggi, a U.S. resident who wrote columns for the Washington Post, was killed. The Saudis have strongly denied the allegation, but U.S. media outlets have reported they will acknowledge he was killed in a botched interrogation. Trump has speculated without providing evidence that rogue killers could be responsible. MJ Pineda, UNTV News and Rescue, New York, USA. The victims of clerical abuse in Chile gave court documents alleging Catholic Church leaders of covering up these crimes. Nomer Peñaranda reports. Victims of clerical sexual abuse by a former Chilean priest on Thursday presented new documents in court they say will show how these crimes were covered up by leaders of the Catholic Church. The defense, representing 3 victims, denounced the heads of the church for looking away as complaints against the now defrocked priest Fernando Caradima came in. 2 of the victims, James Hamilton and Jose Andres Murillo, attended the hearing at Santiago's Court of Appeals as they seek damages from the Archdiocese of Santiago. The 3rd victim is journalist Juan Carlo Cruz. Once again, I think we're seeing a disassociation, even a cognitive one, on the part of the church in which they say they're going to cooperate, but nonetheless they place resources that impede justice, that impede the investigation, and above all, and this is the most important thing, they impede hundreds of victims of clerical sexual abuse who are coming out today in Chile and around the world to get over the trauma, to get past their suffering. It's permanent, so long as these characters are there and the whole church isn't turned over, especially the basis on how they choose priests, and a lot of other things which includes analyzing why this sickness is happening. This is a criminal, sociological issue. Why is it that Catholic priests abuse more kids than anyone in the world? Pope Francis defrocked Father Fernando Caradima, the 88-year-old priest at the center of vast sexual abuse scandal in Chile,
in September. Caradima had been found guilty in Vatican investigation in 2011 of abusing teenage boys over many years. He was ordered to live a life of prayer and penance, but he was not initially defrocked. Caradima, who has always denied wrongdoing, escaped civilian justice because of the statute of limitations in the country. Nomar Peñaranda, UNTV News and Rescue, USA. Tatlong Filipino contemporary artists ang lumahok sa ika-20 open house of the workshops of the artists sa Montreuil sa suburb ng Paris. Anila, ang pagsali sa naturang exhibit ay isang paraan upang maipakita hindi lang ang kanilang mga obra, kundi pati ang ugali at pag-ibig sa pamilya ng mga Pilipino. Narito ang report ni June Garin. Sa unang pagkakataon, dumahok ang tatlong Filipino contemporary artists na sina Don de la Paz, Nyor Salonga at Francis Eric Di Marupot sa isinagawang 20th Porte Ouverte des Ateliers des Artistes o Open House of the Workshops of the Artists sa Montreuil, East Suburb ng Paris mula October 12 to 15. Agaw pansin ang piyesa ni Di Marupot na may pamagat na Stitch Memory na may nakasabit na longganisa. Anya, ang pamilya nila ang isa sa pinakamasarap na gumagawa ng longganisa sa Paniki, Tarlac. Inilalarawan sa kanyang obra ang dugo at pawis na puhunan ng kanyang ama sa kanilang negosyo na sinangkapan ng ginintuang puso. Piyesa ko na to, tribute ko sa daddy ko. At halos lahat ng object dito may kinalaman tungkol sa daddy ko. Isa sa best na longganisa maker sa atin sa Tarlac. Bato sa buhangin, gintong araw, between, piece of me at shadow of your love naman ang tema ng sining ni Nyor Salonga. Ang kanyang likhang sining ay tumutukoy sa kanyang buhay. Ipinakikita ang mga alaala ng nakalipas, karugtong ng ngayon at bukas. Alam niyo naman na bawat obra may iba-iba inspiration yan, di ba? Pero dito sa yung buhay lang ng buhay nating lahat, no? Yung life in general na meron tayong ups and downs. Hindi naman naging hadlang ang kahirapan sa buhay para kay Don de la Paz. Nagpursige itong pagbutihin pa rin ang kanyang talento sa sining, lalo na at ito ang kanyang hilig. Kapos yung buhay namin noon, kaya yun yung naging challenge ko ngayon na na-inspired ako na sabi ko kahit siguro hindi man ako nakapag-aral ng fine arts, kaya ko. Inspirasyon ko na yung hindi ko na gawa nung bata pa ako, gagawin ko ngayon. Masaya ang mga artist na ito dahil sa suporta ng mga kapwa Filipino sa mga kagaya nilang baguhan sa larangan ng sining sa France. Ang mahalaga nila ay naipakita nila sa kanilang mga obra ang sipag, ugali at higit sa lahat, ang pag-ibig sa pamilya ng mga Pilipino. June Garin, UNTV News and Rescue, Paris, France.